guys, welcome to my channel. Magta-transfer po nga tayo ngayon sa Binance XRP coins.ph to XRP Binance. So ano po natin gagawin? Siyempre mag-subscribe muna kayo. So ngayon po pupunta po tayo ngayon sa convert muna tayo guys para transfer natin. Kailangan din natin ng Binance punta tayo ngayon sa all, pinutin natin yung convert mga pre, tapos lagay nyo yung PHP convert all, lagay nyo yun sa baba XRP, tapos convert all. Ayan. Pagkatapos nun guys, na-convert na natin. Ayun, masok na. Ngayon guys, punta naman tayo ngayon sa Binance natin. Ayan, check natin yung wallet. Doon po sa may baba. Ayan po. Tapos click natin yung deposit. Ayan, deposit. Tapos i-search po natin yung XRP. Balik, type po natin XRP. Ayun, open nyo lang po siya. Tapos copy nyo pa yung address ng wallet. Copy. Balik tayo sa coins.ph. Pindutin natin yung receive. Send pala, send. And tapos enter XRP. Tapos yan, paste natin dyan. Balik tayo ulit sa Binance. Copy natin yung tag. Ayan. Tapos paste po natin dyan. Ayan. Click po natin yung send XRP. Ayan po. Kailangan po natin ng calculator para ma-transfer natin lahat. Hindi yung tansya-tansya lang. Calculator po tayo. Ayan. Bali, ang amount natin is 54.779. Natin yung 7931 minus 0 0.00045. Ayan. Equals. Ayan. Ayan pong ilalagay natin para sakto po ma-send lahat dun sa Binance natin. 54.7729 779 to pala. Into 72. Ayan guys. Click natin yung check, slide. Ayun. Ayan. Tapos po, verification. Punta lang tayo sa email verification dun sa Gmail. Ayan po. Refresh lang po natin. Ayun. Click po natin yan. Ayan po.
Yan pa yung verification natin. $511. Ayan po. Then submit. Ayan po, bali na send na po natin. Back to wallet tayo. Ayun, pumasok po lahat. Walang labis, walang kulang. Balik po tayo sa Binance. Ayan, hintayin lang po natin mga 30 seconds. Mga 30 seconds po, darating na yan. Kung bago lang po kayo dito sa aking channel, pa-subscribe po ako. Click na notification bell and like. Refresh lang po natin. Refresh lang ng refresh. Hintayin lang natin. Hintayin lang po natin. Yun na po, malapit na. Ang tagal naman. Wala pa namang 30 seconds. Isa pang refresh. Ayun, okay na po siya. Ayun po, pumasok na po siya. Pag na-transfer nyo na po yan, pwede nyo na pong convert sa USDT at pwede na po kayong mag-trade sa Binance. So, ganun lang po kasimple ang pag-transfer ng pera sa Binance para makapag-trade po kayo. So, maraming salamat po sa panonood. Sana po nakatulong ako, and thank you sa inyong lahat. Salamat po. Bye-bye.